Sobrang saya natin. Biruin mo 500 subscribers guys. That's a milestone for me. Sobrang nagpapasalamat ako. At alam nyo naman, nagsimula tayo sa 2 subscribers for entire month, no? For almost 2 months actually, 2 subscribers lang ang meron tayo. Sad to say, meron talaga ding mga taong nagko-komento ng negatibo, and tanggap naman natin yan mga katodo. Andiyan na yung mga yan. Pero ang medyo hindi ko lang matanggap, maliit man o malaking pangarap, pangarap yan. Kaya yung punla na yan, yung seed ng pangarap na yan, in-nurture mo yan. Yo, what is up mga katodo? So, as what you know, we hit 500 subs and we're very happy with our progress. Mabagal pero we are moving. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, sa iba na nagko-comment sa atin, progress is progress. So, let's hit the road and i-celebrate natin ng napakasimple lang ang ating win. So, 500 subs, maraming salamat sa inyo mga katodo, sa mga nagtiwala. Thank you so much, and I'm hoping na in the future mas masulit pa ang pag-subscribe nyo sa akin. Alright, so let's go. Preheat muna natin itong ating beast. And hapon naman na ngayon, so okay lang yan. Alright. Damn. So hindi pa natin ito nalilinisan after our Subic ride. Natutuwa ako at maraming nanood sa ating vlog sa Marilaki. Thank you so much guys. Maraming salamat din dun sa mga nanood ng ating big bike concept sa ating Honda Click. Ayan yung ating Honda Click mga katodo. So ayan ang itsura niya. Sa mga hindi pa nanonood, you can always go to my YouTube channel guys, and i-visit nyo and watch the video about kung paano natin pinalagay yung big tire sa ating Honda Click 125i. Napakaganda ng ride natin sa Subic nung nandun pa tayo sa NLEX. Pagdating na natin dito sa may EDSA, it's a long weekend, doon na tayo nangyari. Wala na. Na-traffic tayo ng siguro mga 1.5 oras from EDSA Balintawak papunta dito sa bahay. So that's very unfortunate, pero it's okay. Challenging lang kasi nanakit ang binti natin kasi nga maliit tayo, so laging naka tiptoe. So yung cabs natin masakit, but that's fine. Nice. Let's go guys. Alright, today is a holiday, Bonifacio Day today, na inusog ng gobyerno. So supposedly November 30 siya, so ginawa nilang Monday. So kaya hoping na walang masyadong traffic today. Di naman tayo lalayo. Actually talagang nag-vlog lang tayo. Napatalon tayo sa upuan at nag-vlog tayo kasi sobrang saya natin. Biruin mo 500 subscribers guys. That's a milestone for me. Sobrang nagpapasalamat ako. At alam nyo naman, nagsimula tayo sa 2 subscribers for entire month, no? For almost 2 months actually, 2 subscribers lang ang meron tayo. And I'm very grateful dun sa mga nagtiwala. How much more ngayon na 500 subs na tayo, di ba? So, ako yung taong masasabi nyo na napakapasensyoso sa progress, kasi ganun naman wala akong magagawa kung mamadaliin natin. Wala tayong magagawa kung magmamadali tayo. And kung magmamadali naman tayo, wala tayong mapapala. So, puro lang yan stress. Mas stress ka lang na kakaantay. Sobrang grateful talaga ako na kahit 500 subs pa yan,
Eh, importante 500 subs, 500 katao mahigit na nagtitiwala sa atin. Eh, naramdam ko yung pagmamahal nyo guys. Sobra sa mga panonood nyo. And sa mga komento nyo, sa mga advices, sobrang thankful tayo dyan. And may pasok din natin yung mga naging negatibo naman, no? Sad to say, meron talaga ding mga taong nagko-komento ng negatibo, and tanggap naman natin yan, mga katodo. Andiyan na yung mga yan. Pero ang medyo hindi ko lang matanggap, eh, ang pagiging negatibo na pati ikaw, eh, sinukuan mo na yung pangarap mo. Huwag ganun. Kasi ang mga pangarap natin sa buhay, para sa sarili natin, para sa pamilya natin, eh, yun yung nagdadrive sa atin para magpatuloy tayo sa lahat ng mga ginagawa natin, di ba? So, kung yung pangarap mo sa buhay, eh, sinukuan mo na, eh, nako, kaibigan, dapat ka mag-reflect kasi ano pa ba ang magdadrive sa'yo sa buhay mo? So, kaya nga sinasabi ko lagi na maliit man o malaking pangarap, pangarap yan. Kaya yung punla na yan, yung seed ng pangarap na yan, in-nurture mo yan. Siyempre, pag nagno-nurture ka dyan, or kapag ka kinukultivate mo yung pangarap na yon, ano bang meron dun? So hindi lang naman yan pangarap na basta mo na lang itinanim. Kailangan mo yun din yan diligan ng sipag, tiyaga, pasensya at pagkilos, siyempre. Kaya nga yun ang mismong slogan, if I'm gonna say, slogan ng channel natin. Kasi di ba, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Yun yung ang gusto nating iparating. Alright, so what is up guys? Nakapag-withdraw na tayo. And pinagitnaan tayo nila kuya. Excuse me mga chief, thank you. So naubos yung oras natin kakahanap ng ATM, mga katodo. Walang ATM. Ito, dito pa tayo napunta sa Vista Mall. So wala na, bumagsak na yung araw. Eh, doon na lang tayo sa pinakamalapit na 7-Eleven bumili ng inumin. Okay guys, yung inumin na sinasabi ko, hindi alak ha. Alright. Sobrang ino-consider ko ngayon na i-full time itong pagbablog natin. Kasi parang sa ilang taong namumuhay tayo sa mundong ibabaw na to, eh ngayon ko palang naramdaman ng saya. Ang saya sa ginagawa ko. Well, if God wills it, di ba? Bakit naman hindi? Kagaya nga ng sinasabi ko, eh, pangarap yan. Yung tipong mahal natin yung ginagawa natin. Sana ibigay ng Diyos, pero kailangan pa rin nating sipagan yan. Kagaya nga ng sinasabi ko na paulit-ulit sa inyo guys. Takes a lot of patience, takes a lot of effort, takes a lot of time. So maging pasensyoso tayo. Kung ibibigay sa atin, edi ibibigay sa atin. Wala, di ko dala. Kaway na lang sa vlog, kaway na lang. Hello. Hello. And siguro dito ko na lang din tatapusin ang ating vlog for today, mga katodo. Again, thank you very much sa inyong pagmamahal sa 502 subscribers natin. I'm so grateful to you guys. I love you all. Thank you sa tiwala ninyo sa channel natin. And as always, mga katodo, I wanted to encourage everyone to please like, share, comment, and also please do subscribe. Ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga uploads natin. And always remember, mga katodo, sa lahat ng mga pangarap mo, sipagan mo. And again, kilusin mo. At syempre, itodo mo. Peace out, mga katodo.